Depan naman ng ating mooncake. Ayan, for apa. Guys, naghahalo yung tamis and then yung egg kasi naghahalo siya. Sabi ko ito, feeling na lang siya guys, parang bread. Yummy. Ito kasi made of custard siya guys. Lalo guys, pag ano, pag Christmas or Chinese New Year nila, yun sa Chinese, maswerte guys. So, sana nung nakita ko yung full moon, i-brush ko yung ano yun, yung lantern, na nag-ano kami ng lantern at night. Tapos, katuwa. Nakakatuwa guys. Sobra. Naglaro dito kami sa Saiwanhu Park. Malawak siya guys. First time namin nag-celebrate dito sa Saiwanhu dati. Kami guys, hindi mo expect na kita-kita mo yung full moon dito kasi malapit siya sa seaside. Kasi hindi kami lumalabas yung mga gabi noon. Nag-play kami ng lantern and kasama si Among lalaki. Guys, sure it now. Kami siya guys. Guys, hindi ko na
dito sa Hong Kong, hahanap-hanap mo siya pag lalo sa Hong Kong. Kung sa Pilipinas yan. Eh, makikita mo to sa Manila, Binondo, nag-aano sila. Pero iba yung lasa dito. Masarap pa rin nila dito. Tapos made of maxim pa naman. Guys, nagko-coffee ako, guys. Nagko-coffee ako pag may gusto kong i-edit tonight. Tapos, may gagawin ako. And I hope so na every live streaming ko, lagi ko kayo mag-attend. Kasi guys, lalo sa page ko, guys. And 1K, magbibigay po ako ng giveaway. Dati naman po. Guys, mag-3K na din ako sa YouTube ko. And I hope mag- check nyo po yung aking YouTube channel. Ayan, magta-3K guys na guys. Ipag 3K nyo na ako guys this October. Sana ma-meet ko na ang mga reach out ko na yung 3K guys. And tuloy-tuloy po natin yung mag-up yung ating views. Thank you so much po sa mga YouTube class in international ko guys. And of course, sa lahat ng mga Team Yum, and sa lahat po ng YT Production na nagsusupport po, at umapasyal po, and of course, sa mga YT friends ko dito sa ikukos po natin, lalo sa mga nangangailangan po. And I'm praying na sana po maging okay na lahat ang pandemic na ito. And alam ko po, this few weeks ago, hindi po ako sulpot-sulpot lang po ako guys kasi hindi ko talaga pumakaya kasi something wrong. I'm so weak dahil po alam niyo naman po nagkaroon ng lola ko at ako yung nasaktan sobra sa pagkawala po niya guys this week lang po. Yung habang nagpa-practice ka ng worship song po namin sa aming church bigla kang nalungkot kasi akala mo mabibigyan mo pa ng panibagong buhay siya, wala kang magawa kasi nandito ka naman. I hope na na-understand ng ating mga relatives o family ko din sa Pilipinas, and mahirap talaga sa sitwasyon ngayon kasi we need to pray every time na bibigyan tayo ng protection. Alam ko naranasan ng asawa ko 'yun eh. And andun yung protection ng Lord kasi the more you give to the Lord na nirepresentan mo yung sarili mo na ikaw ay lagi nag pinakausap ang Lord, kung hindi man tayo na-answer yung prayer natin, nandun yung Lord para pigyan tayo ng protection. Ano, siya yung magiging shield para tayo ay ilayo sa kapahamakan. Pero meron time na nangyayari na nagkakasakit ka, pero ibabalik naman ng Lord yun eh. Hindi ka pamabayaan kasi life goes on eh. Pag andun na lang yung time na, andun na lang yung pagkakataong, yun na, yung pinakalas minute mo na lang, gawin mo na yung nararapat or gawin mo na yung the best mo to meet the Lord. And I hope wag po tayo mawawala ng pag-asa. Dahil kung mawawalan tayo ng pag-asa at hindi tayo lalapit sa Lord, what more? Kasi ito yung paraan. Kasi siguro ginawa ng Lord ito dahil para, alam mo yung Israelite eh, in the battle of ng kanilang digmaan eh, alam ng Lord na hindi ka papabayaan eh. Kaya po tayo mga disciple na unti-unti pong mag-share ng Word of God. Kasi the more to share the Word of God to encourage everyone na
purihin natin ang Panginoon kasi hindi natin alam this is the day or this is a second coming of the Lord Jesus Christ. And of course, hindi natin alam yung tribulation na nang gagawin ng Lord. Kaya lahat po na nangyayari sa pangyayari noon ay nangyayari na rin po sa ngayon. Pero ang gagawin lang po natin ay tayo ay manaig at manampalataya na tayo ay may Diyos. Alam nyo po na ang ating Diyos ay buhay. Hindi po magbabago yan magpakailanman. Sabi nga, love endures forever. Mula noon, minahal tayo ng Panginoon. Binigyan tayo ng pagkakataon na para tayo ay linisin ang ating mga kasalanan. Kaya ngayon tayo ay magkaisa at magnalangin sa ating mga ating pamilya or sa ating mga nagagawa pong pagkakataon ngayon. I hope you enjoy these videos and I hope encourage everyone na tayo po ay sama-sama mag-encourage courage. Ngayon lang po kailangan natin gawin huwag na po tayong walang magkaintindihan. Kailangan po positive po, wala tayong maging negatives. Alam ko po, ako nanghihina minsan, pero yung husband ko ang patuloy na lumalaban. Yung minsan nagkasakit siya, ako yung nagiging strength niya kasi kung parehas kaming weak o parehas kaming mahina, lalong magda-down kami sa aming sarili. Pero kaya inaangat namin yung sarili namin. Hindi naman inaangat, parang pinapalakas namin bawat isa sa amin kasi alam namin andyan ang Lord. Siguro mga pagsubok lang sa atin to, alam natin na dadaan lang yun eh, pagdaan lang. Para yung isang bagyo na dumaan lang, parang dumaan. Dumaan lang siya, hangin siya, dumaan. Then, after nun, magkakaisa tayong magtutulungan na yung mga pamilya natin o hindi nakaka-survive o nawala ng mga bahay. Tayo yung time na tutulong. Hanggang ano yung makakaya natin. Kung wala naman, the more na prayer lang. Yun lang may tutulong natin sa ngayon. And I hope, share po natin ng good news sa ating mga family and sa ating mga friends and relatives and more friends of God. Thank you so much. I hope you enjoy. If you like this video, and do the thumbs up. And don't forget to subscribe. Bye!